Hi everyone! Luto na naman tayo ng shrimp. Shrimp ang iluluto natin for today. Yeah guys, dyan lang kayo, stay lang kayo. Six million people, shout out. Buhinan ko ito, buhinan. Bawasan ko pala, bawasan. Kumusta kayo ngayon? Luto na naman tayo ng Caribbean in Arabic. Caribbean is shrimp. Shrimp, shrimp. This is shrimp. Yeah, 11 million people in the house. Shout out.
10 million people. Hello there. Thank you sa likes. Thank you. Okay, so mga ragyo na. Natin siya na. Tabiyan. $12 million people. Mega love shout out. Thank you so much. And guys, nagluluto tayo ng marag. Check natin muna. Ayan. Pulo-pulo na siya. Hindi ko ito nilagyan ng tubig. Hinigisa ko lang ito. Tapos, yan. Lalabas lang yung tubig ng ano natin, ng ipon. Lalabas yung pwede na yan. Marami na yan. $9 million people. Driver TV channel, shout out po. Thank you so much. Lagyan natin po ng ng jacket. Yan, magbaba po kayo ng bahay niyo, sir. Magbaba po kayo ng bahay niyo. Puntahan ko yung bahay niyo, ha. Subscribe na po ako sa inyo dati pa siya. Matagal na pala tayo mag-ikit. Ayan. May upcoming premiere si Sir. 26 hours.
Ayan. Nilike ko na po. Ayan. I-drop nyo po yung premiere nyo para mapatapsakan natin. Kaya mag-drop po kayo ng video, sir. Andito po ako, pupunta ko sa videos nyo. Lunchtime, mga ka-driver, saka mga ka-business natin dyan. Ayan. Ayan po, andito tayo sa ano nyo, sa video nyo po. Ayan. Panoorin natin yung ano, yung video, walang skip yan. May ads. Panoorin natin, sir. Wait lang. Pin natin yun para, ayan. Para pag merong dumaan mamaya, patangsakan natin, ha. Thank you so much. Yan po, sir. Panoorin natin yung video nyo po. Naka-play lang po yan dito yung video nyo, ha. Tapos pag may playlist kayo, ipi-play ko na rin po.
Kausap ko po yung driver namin. Kasi makabili ko ng fil-fil. Sili ba? Sili. Kasi kulang ito ng sili o wala akong sili. Ay, mainit. 7 million people. Thank you. Ayan po, oh, may ads pa rin po kayo. Ayan, may ads pa rin po. Panoorin pa rin natin yung ads. Ayan. Ito yung nag-skip sa ads, ha. Tuloy-tuloy yan. Ayan, 11 million people in the house. Shout out. Magla-like po kayo at saka nakikita ko po kayo dyan na nagta-type. Play mo yung playlist nyo. Mamaya ako, focus ako dyan kasi play ko yung playlist to Sir Driver Channel TV. Yan. 11 million people in the house. Thank you so much. Mag-type lang po kayo dyan para makikita ko kayo. Tapos mamaya pupuntahan ko yung bahay nyo. Tsaka play natin yung mga videos nyo. Ayan ang tubig siya. Sarili niyang tubig yan. Hindi ko nalagyan niya ng tubig. Ayan, o tuloy-tuloy pa rin yung video ni Sir. Sa group call kasi ako, kaya hindi ko mapatay-patay yung call dyan.
We have 4 million people in the house. Yan, thank you so much. And guys, tingnan nyo ang luto natin. Yun, hindi pa pala ako nakapag-ano ng kanin. Million people. Butchok! Hi, Sir Butchok! Thank you so much po. Baba po kayo ng bahay. Ayan, pakidikit po kay Sir Driver Channel TV. Magdikitan po kayong dalawa dyan. Magkaibigan kayong dalawa, please. Baba ka ng bahay, Sir Butchok. Thank you so much. Kung meron po kayong live, makabisita din ako sa inyo. Basta hindi oras ng live ko po. At saka ma-notify ako na meron kayong live. Naka-on yung notification ko eh. At manood ako ng video, minsan di ako magko-comment. Ayan, 1 million people. Million people. Ayan, thank you sa 3 likes natin, guys. Medyo tagal-tagal pa ito kasi kailangan siyang mag-boil siya talaga. Mag-boil talaga ng matagal. Kasi ayaw na kasi kumain ng parang half-cook lang. Iba dito eh.
people. Guys, 10 million. Wow. Thank you so much. Laga pa natin ng matagal yan, guys. Ayan, 7 million people. Dito muna tayo sa, mag-iiwa muna ako ng, wait. Dito muna tayo, guys, oh. Mag-iiwa ako dito ng ko. Aray ko. Yung kamay ko puro hina, oh. Hindi makuha-kuha. 4 million people, thank you. Iprito ko rin ito. Hipon din ito. Ipiprito ko. 1 million people. Iprito natin to. People. Ayan, may 2 milyon na. Guys, mag-type kayo dyan sa baba para makilala natin ang bumibisita sa atin nang mabalikan na rin. Ayan, 3 million people. Thank you so much. Sige na po, mag-type kayo dyan para mabalikan natin. Mabisita din natin yung bahay ninyo. Kuko ko, puro na lang yan hina. Aray ko. Nangingitim na yung henna sa kuko ko, guys. Oh, ayan, oh. Henna yan, henna. Tagal makuha.
6 million people in the house. Thank you. Sir Driver, nandyan ka pa po. Thank you so much po. Wala pa tayong sili kasi bumili pa yung driver ng sili. Dito, dyan sa kabila, prito yan siya, prito. Million people. Ayan, may nagtamsak na. Diana, Sir 7 Mix Vlog. Ayan, bigyan kita ng moderator jacket, madam, ha. Thank you so much, madam. Ayan. Paki-live na lang kay Sir Driver Channel, madam. Thank you so much po. Mamaya po, ha, bibisitahin kita. Wait, puntahan natin yung bahay mo. Tapos na tayo dito kay Sir, kay Sir Driver Channel. Ito. Ma'am Diana, wait na. Oh my gosh, Ma'am Diana. 28,000 subscribers. Allah. Dati na pala akong dikit sa'yo, Ma'am Diana. Ito yung bago niyo pong video. Yan.
Ito po yung bago ninyong video. Panonoodin natin yung ads. Ayan o. Mr. Driver, tapos na tayo eh. Ayan, hindi tayo mag-skip. Kasi sahod natin yan. Ay, bakit nawala? Wala? Bakit nawala siya? Wait lang na. Yan. Ads yan, Ma'am Diana. Ads yan. Yan. Hayaan natin yung ads dyan na mag-play. Thank you so much po, Ma'am Diana. Bigyan na natin siya kasi maglagay din ng tumatlat. Si 3 million people andyan pa rin. Thank you so much po. Ayan, lagyan natin na tomato paste. Ma'am Diana, thank you. Mag-ano tayo dito? Mag-sain. Ay. May nag-download din natin.
2 million people. Ayan, may saksak na tayo.
Spins natin. Ayan, tapos na guys. Thank you for watching.